Ang init. Patay bulbul lang lang. Wajay. Kampitan naman dyan, inom kayo na hindi pa yung maoktarga. Bawa ka, nagkakarkarga lang. Kita nung susunod nyo hala ka siya pitaot to. Ay! Ang naman, Jenny. Ba't ginawa? Bakit hindi kita kilala? Saan kayo pagbuka? Hindi kayo kapatid. Nauunawa ko. Sinabi lang ang babae. Tunay kang kakaya ng lugar na yun. Saan ka lang alaman dadaway ko? Na! Pati yung mga halaman dito. Pero Mitena, di ba yung pag-iingat? Hindi natin batid ko anong klaseng batis ito.
Kilala mo ako? Ako ang batis ng katotohanan. Batid ko ang lahat. Kung tunay ngang batid mo ang lahat, sabihin mo sa akin, batis ng katotohanan. Sino ang pinakamakapangyarihang nilalang sa buong Encantadia? Ang pinakamakapangyarihan sa buong Encantadia at hindi matatalo ni naman. Ay ikaw, Reyna Metena. Wala na akong ibang katanungan. Bakit iyon ang isinagot ang batis ng katotohanan kay Metena? Kung si Metena ang pinakamakapangyarihan, ano ng propesiya? Hindi ko rin mawari kung bakit yun nagwili ka ng batis. Ika'y bakit sinasamo? Ipakita sa akin ang pangalan ng anak ni Dalaya. Ang kapangyarihan ni Tera ay nakakumpli, kaya't hindi ko nakilala ng batis ng katotohanan. Ganun eh, may pag-asa pa rin ang Encantadia. Tayo ay makakalaya pa rin. Wala na napakalapit na Reyna. Sa tandang panahon, kaya't kailangan ng tisi ng kasamaan at mamumuno ng bagong reyna. Hanggang sa dumating ang ating tagapagligtas. Hello, sunflower. Huwag ang nag-alam ka na anak. Balik mo! Why you don't hear me? Ito ang pamamaraan ng pagkikipaglaban. Simula na ang pagsasanay. Este secto. Isa pa. Ikaw ang masusunod sa akin sa para. Ngunit hindi maaaring magtagal ang iyong pagluluksa. Hindi tayo pwedeng tumigil sa pagsasanay, lalo pat lumalakas si Metena. Kawanan, Tun. Balik mo! Ah!
Magdawat ka kin ate. Itod mo gabing jikan kanan na. Balon-balon ka man na. Nadagat balon mo nga ginatangan. Hindi mo man anak ata? Joy. Alam natin, bakit ko yun na eh. Para kapag dumating ang panahon, kailangan mo lumaban. Ikaw ay handa. Subalit, sabi mo sa akin ako ay hindi ko sa naman. Kaya ako'y masama ang mahal niya. Siyang tunay. Walang Kaya dapat natin hingalak ah. Wala. sasanay. Ano ang gagawin natin? Gusto mo bang matuto nito? Opo. Ngunit kailangan mong seryosohin. Ituturo ko sa'yo. Sige po. Trabaho ang yaris.
Daanan, anak. Bulukan. Awanan! Sumati ko na! Teka, hindi naman ko to yung gusto kong matutunan eh. Sige. Atakihin mo ako. Mag-aalam. Atakihin! Atakihin mo ako. Kaya naiintindihan mo na? Dalawa ako. Walang patawan. Lo! Lo! Alis na po kayo! Bakit ngayon ka lang? Halina pa ako dito. Pasensya na po umuwi. Hindi ka dapat nagpapahintay. Hindi ka dapat nahuli. Hindi ka dapat sumisira sa usapan. Paano ka magiging superhero? Paano ka magiging tagapagligtas? Kung wala kang integridad bilang tao. Hindi ba? Lo? Hindi ba? Integridad? Jun? Aray! Nagkalkalpas ko. Ano ba? Umuwi ka na! Ano naman? Umuwi ka na! Baka pwede mag-ensayo pa po tayo. Sige na! Sinabi lang umuwi ka na eh! Ito na, uwi na. Bukas po ha. Promise, di na talaga ako malilate. Paano mga nakatalinda sa tingin na ako? Anak, susunod ka pa na! Shit na nastory. Ino! Dahil ang kanya. Mababaw ito natin. Kanta ka! Kaya baka dikit natin, dagdag natin. Hindi natin yun. Hindi natin yun. Videoy. Videoy, ate ko lang Yes. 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 Yes.
Makakakuha tayo ng sapat na pagkain para sa ating lahat. Bahala sa akin. Suwala ng pangalan. Nagkabili-bili na noon inutuloy mo. Manatili ka nagtatalo. Ngunit Soldarius, kailangan natin ng mas maraming pagkain. Kung hindi ay matutulad na lamang tayo sa ating mga kasamahan. Na namatay sa sakit at gutom. Hayaan mo akong gumawa ng paraan para sa ating lahat. Hayaan mo akong magkaroon ng saysay. Tubok na no. Oo, Mani. Bahala sa akin. Ako'y nag-aalala lamang. Hindi kaila sa'yo kung ano ang hindi kapalaran ng ating mga dating kasama na napaharap at napalaban sa mga pinayari. Sila'y walang awang pinaslan, kaya nga naubos tayo dito. Hindi ko nais na mapugal ka sa kanila. Ano kaya si babae? Abisala siya. Isang reda mo. Ikaw mo ba nagpunagdagawa naman ako ng analisip? Samuel. Bakit mo tinatawag mo sa akin? Sa pagkatawag sa kakonsus ng reda mo. Naiintindihan mo isang tawag. Ano? Huwag kang natin. Ulit naganap lang ako nakalamang gamot para sa'yo, ano? Ako ay laban sa buhay. Tayo na. Sandali lamang. Siya ba si Sol Ramos? Ikaw ba ay nakikita? Maban mo sa isang babae. Paano maging isang kaya naman? Kaya matulad mo. Isa lamang din ako. At ibig. Tayo na. Siyempre naman. Kanina ko ako mamaya. Siyempre sa lolo mo. Laban hanggang kamatayan, di ka lumulupig sa kalaban. Pangangalagaan ang nasasakupan, ipagtatanggol ang Pangapan mo ma? Ano itong kahiwaga ang nagaganap sa iyo sa Pinanaya? Marahil ay isang paalala. Nalipat na tayo ng bahay. Isang araw na lang makita natin merong bahay pinintangin mo Mario dyan. Hindi na tayo natalasan. Baka mapatay din sa atin. Siguro kailangan namin. Malalapit natin kung ano ang magagawa sa kanya.
todo na. Yeah! Mabigatan? Matulog yung oras eh. May sabi nga tayo. Na tayong beto apis, kahit apis. Ang sarang dagdatawan. Ang sarang dagdatawan sa umutulog ito yun. Steven ah. Ew. Napagsangitin mo ka Ligin natin. Ay, ang timakanan naman. Peng. Peng, sige anak mo. Anak mo. Ay, anak. No. Ah. Jumping beans indoor play No, space. guys. Data mga tatinuno-nunon. So, ata? Ay na, Ditoy, ay na. Data? Putang ina tong batang. Sarap ng sunog-sunugin. Ba't ba kasi nauso pa tong YouTube? Kapagpadam ni Ag City ni. Data? Agsaukan na. Sige, baut-bautong kan di cheka. Data? Wanhaan. Ligin niyo naman. Ano yung hindi ka kalakad sa gamina. Data? Airplane?
Naman. Damay? Magpainit ko. Tsak data. Mine. Lizard, baby lizard. Lizard. Lizard, kagataman ni King. Please, lizard. Please, lizard. Yan, cellphone. Ito na daw ito. Ito. Nagawa mo din? Yakit Kabarbara laki ini. Madun galing niya. Ang murang niya. Inom ko ako eh. Ano? Magkakita. Hindi mo isara ah. Isa lang ba si... Ano naman ba kayo? May nakaraman di pulutan yan. Tatalon to kita nakigot.